Hey guys, welcome back sa aking channel. So for this video, maglagay kami ng kukupit sa mga yung mayana koleksyon namin, no. Kasama ko yung mga anak ko, tsaka yung pamangkin ko yung isa. Tapos si Is nandun, naghakot sila dahil dito namin ilagyan ng kukupit. Ito yung kukupit na galing sa farm, ayan, no. Kasi may factory doon na bunot sa tinatrabahoan ko dun sa farm, sa dragon fruit. So ilagay namin dito para, kasi yung purpose po sa paglagay ng kukupit para malamig yung sa ibabaw ng mayana. Kasi karamihan, ito yung ginagamit ng mga nag-garden or nagtatanim ng mga plants, no? So ayan, nandun sila, naghakot sila kasi ako yung tagalagay ng kukupit. Kaya si Is hinay lang, Is initin sa ayan. So yung iba, kasi marami po ito, mga almost mga 30. Yan. So ngayon, ito na, lagyan ko na ng kukupit. So ayan, ito na yung kukupit, oh. So ang paglagay nito, kunti lang, nasa ibabaw lang ko lang ilagay para malamig yung tanim natin na mayana. Ayan. Ganyan lang paglagay. Marami pa, oh. Yan. Gamay na lang dito. Dagan pa. Dagan pa, Is? Dagan pa dito, Is? Usa. Ha? Usa. Iyan, oh. Di na ka, Is? Pagkakot dito, Is. Walang power na. Dali. Tabangin ko ninyo. Yan yun, oh. Pagbutang, oh. Hinahinay lang. Hinahinaya lang ninyo yan kay matandog ang tanong mo. Diyan, oh. Diyan. Sige, tayo, oh. Hinaya lang yung butang. Yan. Yan. So, huwag lang natin punuin kasi paglagay na ng tubig or pagbisbis baka pasin mo awas. Yan. Asa naman to si Isyam? Di na dong. So, ayan guys, oh. Hinaya lang nyo. Ganyan. Ganyan lang paglagay namin ng mga kukupit. Kukupit. Saka meron din itong fiber. Kasi sa niyog po ito. Ginagaling po ito ng niyog. Kaya kailangan yun, no, baka matandog. Iba't iba po itong uri ng mayana. Yan. Yan. So yung iba is nabuhay na kasi kakatanim lang tong iba na to. Yung first naming itinatanim, ilagay na namin to dito kasi yan, kunti lang yung ilalagay, huwag natin masyadong punuin, no? Kasi baka muawas ang tubig pag magdidilig na tayo. Yan. Asam si Is mo, eh? Doon din dong. Pula na ni Is, eh. Si Is, wala dito si Is kasi nagduwa og cellphone. Yan. Hinaya lang nyo yan. Yan, oh. Lagyan ko na yan. Hindi lang masyado mapuno. Kasi baka ito buhay na to. Ito kasi yung first namin na tinanim. Ito. Yung mga buhay na yan. Tsaka ito, oh. Ito nibalhin dito.
okay lang ng hindi masyado magpuno lang. Kasi ayan, iba't ibang uri po yan ng mayana. Saka ito yung mga bonsai collection ko. Ayan. So ito naman yung mga collection na mayana. Ayan. Malapit na kaming matapos. Gusto naman. Ayan. Lagay lang namin dito para malamigan yung kasi yung kukupit po nagsisipsip po ng tubig. Sipsip niya mga tubig niyan. So, kailangan need po ng kukupit yung mayana. Yan. Malapit na tayong matapos. Yan o. Yes. Malapit na kami matapos. Hakutin pa namin to dun sa kanilang lalagyan. Kasi para i-arrange. Yan. Kaning uban niyam mana niyam? Yan o. Wow. Almost done na. Tapos na. Malapit nang matapos. Paglagay ng kukupit. Ito yung kukupit na pure kukupit. Ito po sa niyog. Yan. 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 Lapit na kaming matapos dito. Dali sa ako yan. Ikaw. Ikaning uban o. Uban. Yan. Yan. Idot niyo yan kay basik. Wala masansan ba. Kailangan natin i-push. Push mo yan. Bye. Yan. Alam naman na nandito niyo ko ano yan. Yarin siya ma. Ako na tuon. Sige day. Gimana? Yan. So yan o. Doon na namin ilagay sa likod kasi dito yung daanan. So, kailangan is doon namin ilagay. Yari sa inyo, hindi ah. Yan. Yung iba, tapos na to. Saka ito. Tapos na to. Tama na mo yam. I-straight ha, pareha itong inyong gibutangan. So, dito na nilagay. Ato siguro sa kuhan yan. Ano? Oo.
Anak mo, katong iputa ka kanina. Anak. Kanino ba na? So ito yung mga bonsai collection ko. Yan. Dito. Kunti na lang. Ayan o. Ang ganda nito. Ayan. So, malapit na kaming matapos. Ayan o, ganda nito. Saan na din, madam? Yan, so yan, last one na to kasi wala na. So yan, so maraming salamat sa walang sawang pupunta kay Bips Mio. Keep safe always po. Yan, tapos na kami maglagay ng kukupit sa aming Mayana collection plants. Ayan, so maraming salamat. Bye bye, thank you for watching guys.